Good day guys, Isar here from KOSAMTB and welcome dito sa episode 3 ng ating Dartmoor Primal mountain bike build series. And in this video, we're gonna be checking this. Our cockpit setup. So, let's go. I'll overcome! Alright mga kosa, these are the components na gagamitin natin dun sa cockpit setup na bubuin natin mountain bike. So let's check them now. Let's start with the handlebar and with the stem. May balot siya kasi tinabi ko siya. Tanggalin lang natin yung balot. So guys, this is a FUNN kingpin handlebar. So ang haba niya is 780mm at yung bar bore niya is 31.8. So nakita mo tong pabilog na to, ang size niya is 31.8. So this is a second hand item. So kung makikita mo naman, medyo makinis-kinis pa siya. So yung sticker niya medyo lanos lang ng onte, no? Pero yung condition niya is mint na mint pa naman. Then let's go with the stem. Yung stem niya is FUNN Duro. Ayan. So good condition din, very mint condition. Ayan, kinis-kinis pa, di ba? So ang clamp na itong stem is 35mm at ang length naman ng stem na to is 35mm din. So 31.8 yung bore ng handlebar, pero nagkasya pa rin siya dun sa stem ng FUNN na 35mm. So umubra naman siya. Both of them are second hand, pero makinis na makinis. Very mint yung condition ng items. So feeling ko napakaselan nung first owner neto kasi he has managed to keep the boxes. So ito yung box nung stem. Then ito yung box or yung rubber nung handlebar. So guys, nabili ko siya as a second hand sa The Bomb Philippines group page sa Facebook. So shout out sa mga tropa natin dyan. So mura ko lang siya nabili. Pair na siya, stem and handlebar, for 3,500. So for this item, di na ako lugi. So steal price 3,500 for both items. So ang grips na gagamitin ko sa handlebar na to
is yung luma nating handlebar. Tinanggaling dun sa Tora Bora natin. Itong holy shits, the bomb. So dati ko pa nabili ito, siguro mga 3 or 4 years ago, pero bumbu pa naman. And for the top cup, dahil walang kasamang top cup yung stem natin, so nakabili tayo sa online, Dartmoor, Philippines, ng top cup. So try natin. Yan, bagay na bagay, oh. Siyempre, color green. Ride your way. Bagay na bagay. Siyempre, meron din tayo dito mga carbon fiber na spacers. So I'm not really sure kung fiber talaga sila. Online ko lang din nabili. Set. At syempre, dahil FUNN ang handlebar stem natin, I have decided na kumuha na rin na FUNN na seat post. So only one stop bike shop. So this is a FUNN crossfire seat post. FUNN crossfire. So 30.9 ang diameter or ang size niya, at ang length niya is 400mm. So solid. FUNN handlebar, FUNN stem, FUNN seat post. And for the saddle, partner natin sa crossfire seat post is itong Velo seat post. So mura lang siya. Nabili ko lang siya sa SM, 700 pesos or 800. So sa loob ng SM, nakalimutan ko na yung pangalan ng shop eh. So ano gustuhan ko sa saddle na to is that makapal yung foam niya eh. Kasi medyo mabigat kasi ako eh. Medyo masakit sa puwet kapag babike tayo sa trail. So gusto ko yung medyo foamy. Ayan. Medyo malaki siya. Velo saddle. So this is it guys for our cockpit setup. FUNN Kingpin handlebar, FUNN Duro stem, FUNN crossfire seat post, and yung luma nating grips, polished grips with Velo saddle. So this is it guys for this video. Thank you for watching and see you sa susunod na episode natin. Just like what I'm always saying, if life sucks, go ride your bike. Cheers!